Ba't di mo na... Awit ka rin. I want this. I wanna love you. And I want me. I know you want me. I know I want you. Ha? Kuya, si... Si. Dada. Kita. Saka na maturok ka para nagdagdama. Na? Maturok. Sino? Ngenge akis. Ngenge akis? Ngenge. Gusto ka kaya? Ngenge. Sige dal bengeng mo. Agkata ka maro. Satu di tinggal ya. Sige ante yang agkata ka man. Tingnan niya daw ba bari? Abe daw ba baribar? At may isang pag-ibig na tapat at totoo, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. ikaw na nga ang nakanaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sising iting. Ha? Ising mat? Terlamu. Amo madelik ka na. Ang delikado tibiyag, kulit kunin na magananat ka, uli na, perang ipod sa salingan, tatlan, Nagibit ka pa eh. Darat. Start.